May kalaban! Ah! Tarantado to mga to ah! Panira sa mga plano! Bade, tapusin na natin to! Sige! Pare! Bade, may utos si General sa atin. Anong utos, buddy? May mission tayo. Kailangan natin puksain ang mga drug dealer. Copy, buddy! Nakahanda ako palagi. Mag-ingat lang tayo, Bade. Kasi malaking isda to. Kahit malaki yan, buddy, tatagain natin. Tara na! Bade, malapit na tayo sa area. Kaya maghanda ka na. Sige, buddy, nakahanda ako palagi. Move! Buddy, sigurado ka ba? Dito yung transaksyon. Oo, Bade, sigurado ako. Posisyon na tayo. Bade, nakita ko ng target. Okay ba itong epektos? Kompleto yan, boss. Class A. Kahit tikman mo, boss. Para sigurado. Hindi ko na kailangan. Yung pera, boss. Asan? Saglit lang. Kukunin ko pa. May kalaban! Ya! Tarantado to mga to ah! Panira sa mga plano! Bade, dalawa na lang yan. Bade, tapusin na natin to. Sige! Pare! Buddy! Good job.